Parang naulan yun. Ilog. Nakakasuba. Pag ganito sa Laguna, init-init na. Sabaw. Bawas? Bako na paggawa ng ganito doon. Pag ano daw malamig, for sure, pag may ilog. Pag May ilog. Okay, may Mainit pa dagat. yung ilog naman nila din, mainit na isang hot spring. Ano yun? Lake? Kasi, lake yun, di ba? Laguna, di ba? Yun kasi yung Sabi yung maraming resort. Isa to. Banyos. Batangas. Canton. Bansol. Kaya nga, Las Baños. I'm conditioning. Bayan ba yun ng Los Baños? My anak. Tsaka lang ba? Laguna. May. Sulit man. Kala ko umalis ka na. Ka? Ha? Kala ko nakaalis ka na. Yung ganyan sa kay Emma lang. Ay! Para sa ganito. Sa table 2. Ako ba ilang yaya? Mga babo dito, puro babo yan. Kamu siya, puro manok. No, Chan. Para sa yellow. Yellow eh. Ano ito? Mga dagat ko. Bakit ikaw sayong sayaw, sayong sayaw. Dagan pa sa bawah dia. Dagan. Chat ba? Ma'am, sinangaon na po ito sila. Nen, pwede, ino na ni. Ano nang yung ibutang anak ng tasa ang sudan, hindi naman. Kaya kaya kung sudan. Di ba ito ko gawa? Bakit ka kumain yun? Ako dyan kaya kung nabutang ka ano. Na. Kay bata pa. Balat. Pwede siyang taong di tayo. Yan ang kain yan. Mekanik konten TV. Ito lang, mga ganito lang, laman-laman. Boring yung Gio kasama sa pang-itulyokan. No? Bawal doon. Hindi makabawi. Saring bayad. Doon na sa mga value meal. Kaya mainit. Malalagyan. Ha? Sige, namin yung plato. Char. Makita ni Gio kasi nakasama kumain. Kailangan mo ng energy. Sabi mo, mag-diet ka. Tara magkikita ka ni Gio ngayon. Hindi nasa tabi mo na siya. Hindi ka mag-alala. 200 calories na mamaya. Aray ko. Paalala lang ha. Paalala lang ha. Ano kahoy yung sahig mo ha? Uy, uwi kami doon sa bahay. Hindi mo Ano ba, ba in-expect mo nyo? Ganun ba ka ano? hindi kayo dito matutulog? Para ma-experience niya rin yung farm. Wala ba ito na kung sinadaan ng balay? Hindi kami dito matutulog kasi ano, Taas. taganwakwak. May ubak? Kasi na magsabita bali. Galit. Naman to. Agay. Bukan ko gamit ka. Naalala ko na pag nagbabasketball ako ah. Yan talaga na. Yung pag walang tumbler. Ang tawag ka yan? Is water. As tubig. Is water. Kaswato sa Laguna kasi yun. English yan sa Kasi sa Manila kasi ay tubig. Baliktad. Dapat yellow tubig. Ice water, diyan mo nitigaan kung ice. Kaya pala nagawa na kayo ng ganito. Kasi layo nilalakarin pang bibili. May ref na kasi doon. Kasi yung purpose bakit sa bili ng ref. Actually, maraming yelo sa bahay. Sa mansion. Gando na. Gando na. Pero nag-yellow dito na buhat o guys. Ay, dinong ko akin ba yun? Kasi naka-on yung ano yun. So ba? Meron pa ba? Oo. Bigyan mo nga ako, tol. Para magsusuntukan Parang ka. sarap-sarap ng tulog, tol. Ba't akong tawa kanina? Stick ka. Si Pitbull G, magasikin na ba? Sarap ng kain natin dito, yung mga aso ko dito. Ano kayong kinakain? Ay, parang din mga sabaw kinaano, pulge. Huwag na lang doon. Ito na. Ha? Dala na kami sa ila ka. Parang nilalasing mo ako, pre, ah. Parang may plano ka sa akin, tol, ah. Parang gusto mo kumisa, pre, ah. Ako na yun, Jimmy.
Ayun na, sige katawa. Thank you. Kaya na. Siya ba talaga ikaw? So, mag-diet ka na. Hala! Wala. Walang kakain bukas. Ayun no, paborito na ni mga aso to eh. Diba? Padali sila, bagi ko prutas din. Prutas, bukas fruits lang ako ha, bilhin niyo ako ng saging, like ano. Morning mango ako, tapos lunch apple. Matingting! Gabi, luto ulit tayo krisutata. Bumawi. Last supper kasi natin ngayon. Pwede naman magkuha na umama. Kasi bukas na bawal na May masyado. binignit ka sa Friday? Tungas may loka. Ay. Until Friday. Bawal naman umibo kasi. Gusto mo dito? Catholic ka din. Catholic ka rin, di ba? Di ba? Sacrifice. Catholic ka din. Mm. Tumor man yung pagkahapon. Kainin mo yung buto. Friday pa man, di ba ka uma? Tungas may uma. Friday man ang binignit. Gusto mo matigakan ako? Di ba nagbinignit mo last year? Tiga. Ikaw ni ante, sita? Bulo. Kakain buto. Diba? Huwag mo lang hiyain. Huwag mo lagay. Pag tinahin mo, makikita mo yun doon. Wala. Alam ko na agad kung saan na. Kanain mo yun, pag ano mo ng tae mo, andun pa rin yung buto. Paglabas, putong pakwan na sa. Pag kumain ka ng pakwan, mamaya. Papapak ka. Kwan. Matarapak ka. Uy na siya bukas. Ha? Agad-agad. Lagi mo na lang ako pinapauwi. Anong una mong gustong gawin dito sa farm lang? Dito? Magdilig. Siyempre, ano, store. Oh, magdilig. Ah, bakit? Kasi dry na kasi. Saka nangangalawang na nga eh. Naagiw na nga eh. Ay, naagyo! Ay, hindi mo sure. Bakit? May iba nagdidilig. Hala! Mga laman. Na, sa Ate Daisy ha. Yun. Di ba ikaw nagdilig kanina, di ba? Minsan sila ni ano. Ateya, nagdilig sila minsan. Kasi mo sinasabi mo. Di ba? Sabi na, nagdidilig din sila. Ako hindi lang ako nag... Ako, ayos lang daw, ha? Ah. Na. Ayusin mo, baka ikaw madiligan ko. Ano, bukod sa pagdidilig, gusto mo ba magtanim? Dilig lang gusto. Dapat magtanim ka, tapos ibaon mo ng ibaon yung ano, para tumubo, ipakwan. Yung mga Dilig buto. nga lang. Ang dilig lang. Ah, may buto naman na. Hindi, natanimin na dati. Ngayon magdidilig na lang siya. Kaya naman gusto mag-harvest, mga nangangamoy na to eh. Ano yan? Nakain yung book mo eh. Na. Parang ang ganda-ganda ko ngayon. Siyempre, nandito ang... Hindi, sa picture. Dito? Ayun no. Ayun, sa likod. Ayan, maganda ako dyan. Alilito nga ako sa inyo eh. Kung sino yung... Asawa ko eh. So, kung mabibigyan ka, sino una mong titirahin yan? No? Ay, yung ano eh. Eh, pag nagkataon, baka eh. Ito, pabutong pakwan na lang siya, ya. Ang garap. Ang tamis sa pakwan, kasi tamis sa pag-ibig natin. Ewan ko lang sa iba dyan. Parang may pinaparinggan ka. Ay, matamis din sa kanya. Araw-araw nga pupunta doon sa ano eh. Sa bahay. Nakita mo yung gumagawa sa bahay sa likod? Doon? Doon yung pag-ibig ni Mang Suji. Baka niya sa cut niya. Dito ka mag-overnight. Dito kami tatambay, tapos pag matutulog na, uwi na. Ah, sa bagay maaga rin pala yung meet up. Doon mo i-meet yung ano, cameraman bukas. Paalala sa lahat! Alas 10 bukas darating si Kim. Okay lang alas 10 kayo gumising. 11, kailangan tapos na kayong gising na lahat kasi mag-interview dito sa farm.